What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magtagalog ko mga idol kay namay ni request ba nga idol, pwede magtagalog ka para pwede ka bang magtagalog para naman maintindihan namin. He. So ngayon mga idol, magtatagalog na lang ako para maintindihan at makasabot yung mga marami. So for today's topic mga idol is I will show you my vlogging setup. Unsa di akong vlogging Tagalog man day ko eh. So, ano nga ba yung aking vlogging setup? So, pag-usapan natin ngayon ang vlogging setup ko mga idol, kung paano ako nagba-vlog. So, let's start. Many pieces all back together now. What's your vision? So, tayo naman sigurong lahat mga YouTuber, mga idol, sa mga nanonood dyan, nag-a-upgrade din tayo sa mga bagay-bagay, di ba? So, nung first natin, medyo pangit pa yung setup natin. Habang tumatagal, ay meron naman tayo dapat talagang i-upgrade, di ba, para sa YouTube. Pero ako, kunti pa lang subscribers ko, wala pa tayong masyadong marating, pero nag-a-upgrade na ako para advance kasi advance ako mag-isip. So, ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo yung vlogging setup ko. Sa mga, ngayon naiintindihan nyo na kasi nagtatagalog niya ako. And bago natin simulan, kung nanonood ka man ngayon, ay i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba. Tapos, i-click mo na yung notification bell at mag-comment kung gusto mo. Kung gusto mong mag-comment ka. At para ma-update ka na rin sa aking mga bagong videos mga idol, para ka-idol na din tayong dalawa. So, let's start our vlogging setup. So, ito yung pinakaunang vlogging setup ko mga idol. Ang number one, syempre, di naman talaga mawawala ang GorillaPod. So, tingnan nyo, GorillaPod. Ang size nito mga idol ay medium. Medium lang to. Hindi to yung large. Kasi, nabili ko lang to sa halagang 250 pesos. Di ba? Most of the YouTuber naman siguro mga idol, yung ginagamit nila na pang holder ng kanilang cellphone or DSLR is GorillaPod, kasi si GorillaPod ay talented. Talented to mga idol, tingnan nyo. Pwede mo siyang iganon. Pwede mo siyang iganon. Uy, nabali. O di ba? Napuputol siya. Tapos ipasok mo uli. Ganyan. Tigas. Pwede mo siyang gawa ng kung anong posisyon. Uy. Pwede mo siyang gawin na kung anong gusto mo. Pag kunyari nagva-vlog ka, pag ganun. Tapos pwede mo naman siyang yung bang parang itali mo sa puno, parang pag ganun, ganyan. Nakaganon. Yan. Yan, di ba? Pwede mo siyang ang Tagalog nun, balikos. So ayun na nga mga idol, ito yung first na nabili ko lang to sa halagang 250 pesos. No, pero mura to sa Shopee, pero marami kasi akong naririnig ng mga feedbacks na kadalasan daw sa mga item na nabibili nila dito sa online ay damage pagkadating ng item. So bumili na lang ako sa amin kasi dito sa Cebu marami naman talagang nagbebenta nito na GorillaPod. So ito yun, GorillaPod, 250 pesos. Tapos pangalawa kong pang setup mga idol ay Boya mic. So ito nabili ko to sa Shopee sa halagang 1,190. So maganda tong gamitin kapag nag-vlog ka kasi nag-adjust yung noise. So hindi siya 100% nawawala yung background noise, pero at least nami-minimize niya yung ganito lang. Ito ay Boya BYMM1. Ito yung nabili ko sa Shopee, Boya BYMM1. Ayan. Ito yung dead cat, patay na pusa, yung pang noise cancellation, di ba? Di ba? Pang malakasang vlogger nga naman, no? Di ba? Ito yun. Tapos meron siyang cord. Ang ginagamit kong cord ay DSLR kasi yung ginagamit kong pang vlog ay DSLR camera. So yun na yung gagamitin ko, DSLR ka. So meron din tong pang mobile. Kapag nagva-vlog ako gamit sa, katulad ngayon yung ginagamit ko ay cellphone.
Yan yung ginagamit ko. Pero hindi ako naka buya ngayon. Naka built-in microphone lang gamit ko kasi ginagawa natin to ng ipapakita ko to para maipakita ko to. Ito, Boya BYMM1 sa halagang 1,190 pesos. At pangatlo mga idol, ito na nga yung pinaka-importante sa lahat, yung camera. Syempre hindi ka makakapag-vlog kapag wala kang camera. Ito na yun mga idol. Pang! Tadang! Ito na siya mga idol. Ito yung ginagamit kong pang vlog. Pero sa ngayon mga idol, hindi ko pa to nagagamit kasi kulang pa sa linis yung lens niya. Itong lens na to. Ito madumi na kasi. Kaya kulang pa siya sa linis. Ayan. Ito. Ang model nga pala nito mga idol ay Nikon D5100. Maganda tong pang vlog kasi nafi-flip yung screen niya. Ay, yung screen protector. Yan, yan. Kapag nagsasalita ka mga idol, alam mo talagang nafo-focus ka ba? Yan, ganun. Pa-vlog-vlog ka ng ganun. Tapos mo-zoom, di ba? Tapos may plano rin akong bumili ng lens na wide kasi hindi to wide eh. Pang photography lang to na lens. Ito yung gamit ko. Nikon D5100. Nabili ko to sa halagang 13,500 mga idol. So ngayon mga idol, isi-set up na natin yung vlogging setup natin mga idol, no. So kung tututalin mo siya, 13,500 1,190. So mga less than 15,000 lang yung nagastos ko mga idol sa aking vlogging setup na ito, DSLR, tapos ito Boya mic, tapos ito. Kaya ngayon isi-set up na natin mga idol para tingnan natin kung pang malupitan nga ba talaga yung setup natin, no? Kung maganda nga ba siya, di ba? Para vlogger na vlogger yung dating vlogger ko, no? Ha. Sige, isi-set up na natin. Yan. Pinaikot-ikot. Tinodorog-dorog. Siguraduhin yung mahigpit yung pagkakapit niya para hindi mahulog kasi sayang yung pera. Tapos ito, yan. Tapos ipa-plug na natin. Yan. Tapos i-flip natin yung screen. Tapos nandito yung lalagyan ng microphone. Ano mga idol, minsan kapag naiirita ako nito kasi nandito yung lalagyan ng microphone. Tapos pag ganun ko ng wire ko, teka lang. Yan. Pak. Ito na yung setup natin mga idol, di ba? Parang pwede mo siyang ganunin. What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. O di ba? What is up mga idol? What up, ganun. Pwede mo siyang ganunin. Nakikita mo yung sarili mo kapag nabablog ka kasi flip screen siya. So, di ba? So, i-try natin to mga idol kahit madumi pa yung lens, isasampulin pa rin natin para kayo na yung mag-judge yung kailangan nga bang linisin yung lens o okay lang bakit hindi linisin kasi sa tingin ko hindi kasi kapag nagtitake ako ng picture nito mga idol ay minsan hindi siya maganda kasi nga dahil sa lens and kailangan siyang ipalinis. So, lipat tayo dito sa DSLR camera. So, and 1, 2, 3, let's go! Pak! So ayun mga idol, nakalipat na tayo sa ating Nikon D5100 na camera mga idol. So ano sa tingin nyo? Okay ba yung video quality niya? So kailangan ba talagang linisin yung lens niya? Kasi para sa akin parang kailangan nga talaga kasi parang kailangan na siyang linisin kasi lumalabo na yung kuha. Tapos baka ipapacheck up ko lang to yung ipapacheck up ko lang to yung lens natin para malinis at sa kapag tapos na mag-video na talaga tayo. Ito na yung gagamitin talaga natin, di ba? Kasi ang pagpapagawa kasi nito sa lens na to, nag-i-inquire ako kung magkano. Yung mababayaran ko ay 1,800 mga idol. So wala pa tayong sahod sa ating trabaho. So malayo pa yung sahod ko kaya hindi ko pa itong mapapagawa o mapapalinis o kung ano mang meron sa lens na to kung bakit ganito siya, kung anong sakit niya. So ayun. So ito na mga idol yung vlogging setup ko mga idol.
ito lang, simple lang mga idol, at medyo may kamahalan kasi nakakamera tayo mga idol. So okay lang yan mga idol, pag gusto kayong mag-upgrade, mag-ipon lang talaga. Tapos pag may pera, tapos may mga mura namang mga camera mga idol, merong ano, mga 10,000 ganun. Second hand lang kasi bili ko nito, hindi yung brand new, kasi yung hindi tayo makaka-afford ng brand new. Mahal ang brand new bay. So ayun mga idol, maraming salamat sa panonood, at don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell mga idol para ma-update ka sa aking mga bagong videos mga idol. And maraming salamat sa panonood. Comment down below mga idol, at kung ano rin yung mga vlogging setup nyo, mga comment down below para malaman ko naman kung ano yung mga vlogging setup nyo, at kung may mga advice kayo dyan sa akin na pwede kong i-upgrade. So yan yung gagawin natin kapag magkakapera na tayo. So maraming salamat and God bless. Thank you for watching mga idol, and bye bye.